Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po yung tutorial dun sa ano, dun sa malaking chamber na ginawa po natin kahapon. Pero gagamitin po natin 'yan sa 4 inches. Sana po ay ano. Ano po? Ito po mga boss, ang mga butas. Magulo lang sa ano. Sa unang tingin magulo, mga boss. Sa pataas. Yung naka 45 na 'yon. 1.2 mm. 1.2 mm. Siyam na piraso. Ang isang ang pang-siyam nasa gitna. Mga boss, nasa gitna. 1.2 mm. Pero base sa gawa ni Kuya, merong ano, 1.5 ang ginamit niya. Eh ako po may talima kung 1.2 kaya 1.2 mm ang ginamit ko. Ang haba nga po pala ng burner, 11 cm mga boss. Napasensya na kayo, madilim. Ginanyan ko po para kung sakali man balikan nyo, makita nyo po yung mga sulat. Ang unang layer ng butas galing sa pinaka-flooring, ang taas po nyan eh, 2.5 cm. Boss, ang laki nyan ay pinaghalo ko po. Dapat yung gawa ni kay Larry, 2.5. Ang ginawa ko po eh, 2 mm lang. 2 mm, yung nakapabalagbag. Yung nakapabalagbag po na yan, ang buga, ay 2 mm. Ngayon, meron po kasi dito, ito, apat na piraso po yun mga boss. Apat na piraso. Tapos, pababa, yung ang may, naka 45 siya, pababa, ang ginamit ko po, 3 mm. Apat na piraso rin po yun. Bali, 8 piraso po dito. Sa ano, bali, 8 piraso po dyan sa baba. Apat na 2 mm, apat na 3 mm. Ang ginawa ko po, yung 3 mm ang ginawa kong pababa. At distracted oil. Para ma-distract po yung oil, hindi natin ano, hahaluin. Kalimitan po kasi dyan. Sa kanyang maliit ang chamber, humihina po ang apoy. Kaya gumawa po siya ng buga na pababa para hindi na po natin hahaluin yung langis. May kusa nang naghahalo, yun na po yung butas natin pababa na bumubuga, yun po ang nagdi-distract ng oil mga boss. Pangalawang butas, pangalawang layer, 8 piraso ang ginawa ko, pero ang gawa ni Kuya 4 lang kay Larry. Eh ngayon ginawa po natin 8 na 2 mm ang laki, 8 pieces. Ito po yan o, ito po 2 mm po ito, naka-slide mga boss. 8 piraso po yan, 2 mm naka-slide. Balik na po tayo doon. Tapos, ito po yung sinasabi ko na sa baba. Oh. Ito po. Ito pong, yan. Pababa po yan. Pababa, yung 1.5, ay yung 3 mm pababa. Ang buka, mga boss. Samantalang itong 2 mm, ay pantay lang. Kita nyo? Pantay lang. Okay. At tapos, ito po yung sa pangalawang layer na 8 piraso. Pa-45 din yan, pataas. Mga boss, pataas. Ito, pataas siya. Okay, ito. Ito po yan. 2 mm po lahat ang laki niyan. 8 piraso. Pwede rin pong 4. 4 yung ginawa niyo kay Larry. Ito. Dito naman po tayo sa ibabaw. Ito po, lahat straight na lang yan. Ang ginawa po dyan ni kay Larry, ayan o. 8 piraso, pero 2 mm. Ngayon, ginawa ko naman po. Dahil madali naman magbutas ng papantay lang. 1.5 po inilagay ko. 8 piraso din po yan. Ito po, 1.5, 8 pieces. Galing naman sa top, sa ibabaw. 2.5 cm mga boss. Okay. Tapos yung ibabaw. Yan. Siyam na piraso po yan mga boss. Na 1.2 mm ang ginamit ko. Pero pwede po 1.5 siguro dyan. Konti lang. Depende po. Malalaman po natin ang apoy nito mamaya. Kung papangit, sasarduhan po natin yan. Gagawin lang natin apat. Okay. Yan mga boss. Balik po tayo. Ito. Ito po. Itong pababa na buga. Ang tawag po dyan namin eh, oil distractor. Oil distractor. Para po, yung nga sa oil, i-distract niya yung oil. Hahaluin niya. Siya na ang tagahalo. May tagahalo na po. Yung tagahalo na yung apat na buga pababa. Mga boss. Yan. Tapos. O, yan. 3 mm mga boss ha. Ang ginamit ko. Pero kay Kuya, 2.5 mm ang ginamit niya. Ayan. Apat na 3 mm. Apat na 3 mm. Apat na 2 mm. Gitna. Tawag naman po dyan ay force ng flame. Yun po. Pwersa daw po ng flame. Pataas, mga boss. Pwersa ng flame. Yun nga yun po. Pwersa ng apoy. Apat po ginawa ni Kuya Larry. 2 mm. Ang ginawa po natin, 8. Dito sa baba, ay sa taas, ay dito sa pangatlong layer, ang tawag naman po dyan ay screener. Screener. Parang pansala po ng apoy. Yung magagaling pong apoy dito, kung hindi pa siya orange,
Kung orange pa siya, pagdating dito, mahaharangan po siya. Ito, puro lahat po ito, blue flame na eh. Nakahilera po dito, ay blue flame po lahat yan. Maharang na niya po, gaganda na po ang apoy. O, yun dito. Ato, mm, mga boss. Ato, mm. Ay, hindi. Ato, mm po ginawa ni Kuya Larry. 1 piraso. Ang ginawa po natin ay 1.5 mm. 8 piraso din. Sa taas, ang ginawa ni Kuya, 6. O, 6 o 8, nalimutan ko po. Ginawa po natin ay siyang. Pero ang ginawa niya, 6 o 4, eh, ano, 1.5 mm. Tayo naman po, ginawa natin siyang 1.2 mm, mga boss. Sana po yun nakuha nyo. Mga boss, sana po yun nakuha nyo. Ito po. Yan na yan po yan. Kakabit po natin. Titingnan po natin ang apoy. Nakita nyo naman ang pagitan ng mga talim, mga boss. Nakita nyo iba-iba sukat. Ito malaki. Ito 2 mm. Yung gitna 2 mm. 45 yan mga boss ha. O, natutumba lang eh. Ganun yan po so. Yan forma nyan. 2 mm. Tapos ito. Ayan o. Tingnan mo nyo. Mas maliit. Kumpara doon. Kumpara dito sa 2 mm. Mas maliit po yung 1.5. At kumpara naman po dito sa 1.5, ay mas maliit naman po itong 1.2 mm. Halos karayom na lang po laki niya, mga boss. Yan. Kuha nyo. Yan po. Yan po ang mga sukat, mga boss. Ano, balik-balikan nyo lang po drawing. Ito. Ang height, 11 cm. Ang pagitan, 2.5. Ay, yung nga po pala. Kaya pala hindi ko nakopya yung gawa ko, yung gawa ni Kuya nung nakaraan, yung malaki, yung size, yung D-size niya na chamber, eh ginawa ko po 1.5. Dito, 1.5 dito. Ang pagitan po ha. Kaya pala ano, hindi ko nakuha yung blue flame niya maigi dahil naagaw na po nung pataas na bugay. Nagkataong marami pa po akong nilagay diyan. Kaya po ngayon sinubukan ko, ibinaba ko dito, ginawa ko yung sinabi niya na 2.5. 2.5 cm ang pagitan nito. Yan. O nga boss. Okay po. Mamaya practice po natin, tingnan po natin kung anong ito ano. Yan po yung burner nung natanggal na po natin ang mga bala. Yan po. Ang mga butas po niyan, kailangan hindi magkatapat. Salisihan, mga boss. Hindi po pwede yung unang layer, nakatapat dun sa pangalawang layer. Ang matatapatan na lang po nung unang layer, yung pangatlong layer. Yan. Para po yung apoy, yung hangin, hindi magagawan, mga boss. Nakita nyo, hindi sa katapat tong nasa gitna. Salisi, ang katapat naman niya ay yung nasa taas. Ayan, ganyan lang po. Hindi ko lang na perfect ng pagkaano, magalaw eh. Hindi ko lang na perfect ng pagbubutas, mga boss. Pero, yung sinabi ko, yan po yan. Lahat walo, mga boss. Nagpalit lang ako ng talim, nagkamali ako, mga boss. Pag kayo po ang gumawa, 2mm nyo na lang din po yung ibaba. Kasi hindi ko po napa-blue flame talaga ng gusto. Kaya, siguro po yung gawa ko rin kahapon, hindi rin nag-blue flame kasi yung ilalim ko 1.5 3 mm din po ginawa ko lahat dun . Ngayon pati yan po hindi ko pa rin napablong maigi. May humahalo po talagang orange pero malakas mga boss. Napakalakas. Kasi lakas din ng ginawa natin kahapon. Yan po ang chamber natin. 4.5 ang labas pero ang loob niyan mga boss sakto sa 4 inches. Mga boss. Yan po, yun yung ginawa natin burner. At yung pansaklob natin, yan. Papatak po ng 5 pulgada lahat yan. Iduduktong po yan. Naluko ko lang. Kasi putol-putol yung ano ko Yan yung tutorial natin nung nakaraan na yung nabuga-buga. Ginamit ko po yung chamber. Ayan po, ang loob niyan, ipapatak na lang ng 9 cm. Mga boss, yung tiklop niya ay 9 cm. Galing naman po dyan, 1.8 cm. Parang 2 o 1.8 nandoon mga boss. Pero dapat yan 1.5 lang. Pero okay naman po. Hindi naman po nawala sa apoy. Hindi ka lang siya pure blue flame. Gawa talaga nung, hindi katulad nung gawa ni Kuya Larry. Sobrang, ewan ko ba, hindi po natin makopya. Pasensya na po kayo mga boss. Kanya-kanya siguro talaga ng gawa ang kamay natin. Yan. 5 pulgada ang chamber at ang 11 cm mga boss ang burner.
Yan, loob, 9. Mga boss, loob 9, tapos ang labas niyan eh mahigit na 10. Okay mga boss, yan po, tala, wala magagawa mga boss, talagang di pa natin na perfect na naman, pero at least sana eh makatulong po ito dun sa ano, dun sa mga gumawa po ng mga D4, kasi malaking problema po yan eh, yung apoy na yan na kailangan pa pong haluin para po bumalik sa dati yung lakas ng apoy. Ayan po, may naisip na ni Kuya na wala nang halo-halo, may tagahalo na po yung distracted oil na ano, oil distraction na sinasabi po namin. Yun na po ang magiging tagahalo natin. Tuloy-tuloy na po ang lakas ng apoy. Walang tigilan hanggat hindi na uubos po ang langis. Kalimitan kasi, marami pang langis. Ang tataka tayo, ubos na. Ay, ubos na. Mahina na ang apoy, dami pang langis pala. Ayan yan, buti na isip nga po niya, malaking tulong po yan. Malamang makakatulong din po itong tutorial natin ito sa ibang mga vlogger, kahit dun sa mga professional na gumagawa po ng kalandi mantika. Malamang hindi pa po nila alam talaga to. Ayan mga boss, dating gawin mga bossing, may mga gustong bumili. Ayan, mura lang po yan. Pang mahirap na presyo. Target po natin na yung mga mahirap lang at maraming mahirap. Mayaman po, konti lang. Yan po ang apoy mga boss, may nahalong kulay orange. Yan, mahina lang po ang buga ko nyan ng blower. Pag nilalakasan ko po, lalong na po orange. Pero lalo naman sana ang pagkalakas-lakas ng apoy. Yan naman po, mas safety yan. Mas safety yan dun sa ibang gumagawa na pagkalalaki ng chamber. Nakakatakot na po sa laki. Tapos wala pa man lang silang safety feature sa ibabaw. Iyan pong apoy niyan eh, pag nawisikan lang ng tubig lumiliyab kahit konting tubig lang. Kaya nga po hindi ko pa magagawa yung tutorial po tungkol doon kasi hindi na aabutin sa next time siguro po. Kasi bukas naman po pag-aaralan ko po yan sa 3:30 para po makabalik po tayo dun sa mga dati natin na mga dati po natin na mga ginagawa, yung traditional po nating trabaho noon na ganyan lang ang baka, ang chamber. Maganda na po talagang apoy. Heavy duty po ang ano niyan dating mga boss, ang apoy niyan. Mas malakas pa nga po yan doon sa heavy duty yung ginagawa ko Saka para makabalik na rin po tayo doon sa dati natin na ginagawa na maliliit lang ang chamber. Bukas po 3.5 ang gagawin.